Hello guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua. A blessed Sunday. I hope nasa mabuti kayong kalagayan kahit sobrang init sa labas. Okay? Pero yung mga ibang areas po sa Pilipinas nakakanas din ng medyo makulimlim na may mga isolated showers. But it's not enough. Hindi masyadong malawak itong mga thunderstorms na ito. Dahil po nasa kalagitnaan pa rin tayo ng hot dry season o yung Philippine summer sa Pilipinas. At malapit na tayo magkaroon ng mga sunod-sunod po mga thunderstorms. At meron na nga isang model na nagpapahiwatig ng isang bagyo na lalapit po sa Pilipinas. Hopefully, sana walang landfall at sana hindi siya lumakas. Magbigay lamang po ng tamang-tamang ulan po sa mga drought-stricken at dry spell areas ng ating bansa na naapektuhan ng papaalis na El Nino. Okay? At by next week, may bago ng El Nino La Nina update. Mag-release po tayo niyan dito sa ating YouTube channel, pati na rin sa Facebook video channels natin. At magiging busy na naman tayo pag dumating na po itong mga sunod-sunod na mga bagyo. Hopefully, hindi po dadaan ng Pilipinas. Dapat lahat sila ay sa dagat lamang po. At hopefully, magbigay po ito ng tama-tamang ulan sa mga magsasaka na nangailangan itong rainfall. Yung mga farmers naman na mag-start ng mag-ani ng kanilang mga pakwan, may time pa po kayo. So, hopefully, hindi ma-damage kapag magkaroon ng ulan na yung last week of May. Okay, so ito po yung ating Tagalog version na yung linggo hanggang Martes, Mayo 5 hanggang 7, 2024. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center in partnership with Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Sustainable with You. Yung mga interested, click lang nyo yung link dito. O kaya bumisita po sa ating Facebook page description. Sa taas lang ditong video para puntahan niyo yung link patungo sa BPI. At gayon din po ang isa sa mga pinakamagandang hotel po sa Bicol Region, ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng 3 Distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ito po yung ating latest na yon. Ito ang pinaka-latest sa GraphSat na yung araw na ito. Hanggang sa Martes po ito, 48 hour po ito. At mananatili po ang mahinang hangin mula sa hangin silanganin. Magbibigay po ng medyo mainit na panahon, medyo mataas na heat index sa ating bansa na mula 40 hanggang 49 o 48 ang sentigrado nitong damang init na nakakanasan natin. Although ang outside temperature, yung temperatura ay lumalako between 32 hanggang 37 o 36 ang average. Okay? May mga ibang areas na nung last week of April, umabot ng 38 yung antas ng sentigrado. Yan po ang pinakamainit so far sa Pilipinas. Although may mga ibang areas like in Cagayan, pwede umabot po ng 40 o 42. Yan yung pangkaraniwang mataas na temperatura. Iba naman po sa heat index. Pwede umabot ng 50 o 40, 52, 53. So, yan po if wala pa rin itong mga thunderstorms. But kung may mga thunderstorms, ay bawas-bawas po yan. Okay? At mapapansin nyo dito sa may malapit sa equator, medyo kumakapal na po ang mga kaulapan. Malapit na po kasi mag-start yung mga development ng Intertropical Convergence Zone. Nandiyan po yung convergence and usually dito po nanganganak yung mga LPAs o mga bagyo na posibleng magbigay ng threat sa bansang Pilipinas at sa ibang parte po ng Asia Pacific. Okay, so all eyes tayo dito. Meron tayong near equatorial trough na babantayan po dito within the next 5 to 10 days dahil itong binabanggit na kaulapan na ito ay minimension na po ng American model na may isa dito posibleng maging ganap na bagyo. But sa European model at sa ibang reliable computer models ay mananatili lang po siyang bilang isang low pressure area. And we will observe this. Babantayan po natin ito very closely.
Okay, at makikita po natin sa ating fast animation itong kaulapan dito sa may malapit sa equator, southeast of Palau. Ito ang area of interest natin for the next 5 to 10 days for posibleng pag-form ng isang LPA o even maging isang ganap na bagyo. Okay? At sa ating zoom in satellite animation, ito po yung mga thunderstorms na nag-form dito sa ating bansa mula alas 4 ng hapon hanggang sa oras na ito. May mga malalakas po na thunderstorms sa may Cordillera Administrative Region. Nag-extend po hanggang sa ibang parte po ng Cagayan Valley. So, most likely, ang Tugigaraw, ibang areas po ng Isabela at Cagayan, naka-experience po ng mga localized thunderstorms. Ganyan din po sa may Hilagang Palawan, Zamboanga, okay? At dito rin po sa Caraga, may mga maliliit na thunderstorms na nagpo-form kaninang hapon hanggang sa mga oras na ito. At dito rin po sa may Quezon, may nakita po tayo mga maliliit na miniature, mga localized thunderstorms. Okay, dito sa Naga, nagkaroon ng isang malakas na ulan na bahagya lamang sa may isang barangay po yan sa Naga, sa may Grande, Concepcion. So, meron po dyan na naganap kanina kasi kanina medyo maulap. Now, when it comes sa heat index, temperature observations sa ating mga various weather stations po ng Typhoon 2000 around the Bicol region, ay manatili pong number 1 pa rin ang Liboton at Calabanga. Both have 48 to 47 degrees heat index. Tumaas po yan ng 1 degree for the past 24 hours. Pinakamainit naman po is 34.1. The rest ay medyo walang pagbabago hanggang sa 1 degree ang binaba sa heat index since kahapong Sabado hanggang ngayon, Linggo. Yan po ang 24-hour trend for the past 24 hours, I mean. So, ang San Felipe, Mabulo, bumagsak. 45 to 44 degrees na lang centigrade ang heat index o adabang init. And then, Basud at Concepcion Grande, Basud Camarines Norte, okay, and Concepcion Grande, Naga City, 44. Concepcion Pequeña, and Sangay Camarines Sur, 43. Legazpi, Sorsogon, pareho 42. At ang yung hindi masyadong mainit sa buong Bicol ay ang Vera Catanduanes, nasa 40 lamang po. A drop of 4 degrees. Kahapon kasi 44 ito. So, may effect po yung hangin mula sa hanging silanganin. Okay? So, nag-fluctuate pa rin mo yan, mga heat index na yan. So, malalaman po natin yan the next couple of weeks. Kapag dumating na mga thunderstorms, baka lalo pang lumamig, bagya ang heat index. Sa buong Pilipinas, ang pinakamainit na recorded ng heat index ay dito po sa may Cagayan at Kiwan Eastern Samar. 2 places po yan at 47 degrees. At bukas, yan pa rin inaasahan sa forecast nila sa May 6 at May 7. At dito sa Sibisua, Pili, Camarines Sur, ang forecast ay 45 hanggang 42 for the next 2 days ang heat index. Okay? 44 kasi degrees doon sa Sibisua. Alam natin ang urbanized centers tulad ng Naga affected na po ng urban heat island effect. Okay, dahil sa developments ng isang syudad, medyo tumataas talaga po ang temperatura dahil na-absorb po ang init ng haring araw. Okay? At sa ating wind at pressure forecast for the next 3 days hanggang Miyerkules, bukas po, Lunes, hanggang sa Martes, inaasahan po natin ang medyo mahinang hangin mula sa Hilagang Silangan, sa silangan bahagi po ng ating bansa, ang inner portions ng Pilipinas hanggang western sections ay mananatiling kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin for the next 2 days. At si Miyerkules, medyo hihina po ang mainang hangin mula sa medyo hihina po ang hangin hanggang kalmado sa iba-ibang bahagi po ng ating bansa except for dito po sa dulong Hilagang Luzon, may konting hangin mula sa Hilagang Silangan. Okay? At makikita po natin itong LPA dito sa May 7, Miyerkules, or May 8,
Miyerkules, mukhang magiging LBA po itong kaulapan po dito malapit sa Palau. Okay? At going forward natin mula sa May 11, Sabado, next weekend, hanggang sa May 14, Tuesday, next week po yan. Yan po yung low pressure system. Medyo elongated, hindi siya fully organized, pero papalapit po sa Mindanao. So most likely, bibigay po ng mga thunderstorms po yan sa area na yan ng ating bansa. Okay, so yan po ang European model. Ang American model mukhang aggressive pa rin all the time. So yung forecast mula May 10 hanggang May 14, Martes, next week, ay mukhang isang bagyo po yan. So magiging tropical storm po dyan. Sunday, May 12, magiging severe tropical storm, papasok ng PAR. Monday, May 13, typhoon. And Tuesday, May 14, akit po siya panorte. Sa tracking nito, mukhang spared na naman po ang Pilipinas. So, ang tracking nito, parang ganito siya, yung American model. But again, this is highly uncertain. Hindi pa sure kung matutuloy itong bagyong ito. Dahil po ang European model, wala pong pinapakita. Okay? So, hindi po ito sure pa. Okay? Highly uncertain. So, bumantayin po natin as time goes by. And pag within 5 days na lumabas po sa lahat ng models, mukhang matutuloy po ito bilang bagyo. But kung hindi, baka low pressure system lang ito. Magbibigay ito ng much needed rainfall sa ating bansa. At maganda yung pinapakita ng European model. Dito po siya dadaan sa Mindanao. So, magbibigay po siya ng much needed rainfall sa mga drought-stricken areas ng Visayas. Kasama rin po dito sa Bicol, hopefully. But tingnan natin yan in the next couple of days. Okay? Kaya itong papakita natin sa inyo, itong ensemble tracks ng European model ay hindi pa masyadong populated. Pag marami na po dyan na tinatawag nating lines, mga ganyan-ganan, sunod-sunod pa ganyan, ibig sabihin, lumalaki ang tsansa na magde-develop po yung tropical low pressure system if maging LPA po siya within the next couple of days. Kaya sa rainfall, makikita po ninyo, bukas ng hapon, Martes hanggang Miyerkules, halos maliit na areas naman po ng ating bansa na magkakaroon po ng mga ulan. Thunderstorms naman po sa hapon dito sa may Southern Tagalog provinces kasama Metro Manila, sa portion ng Central Luzon, sa CAR at sa Ilocos region. Medyo mas malakas lang dito sa Mindanao, sa may Carga, Davao region or Northern Mindanao area. Posible magkaroon ng mga thunderstorms hapon-hapon hanggang sa Miyerkules. Hindi na natin extend yan dahil alam natin ang probability niyan, ang uncertainty ay lalong tumataas as we move forward in time. Okay? Bicol, may mga maliit na chances ng mga thunderstorms sa may Rinconada, sa may Partido District ng Camarines Sur, at dito rin po sa may Catanduanes, but hindi po siya strong thunderstorm. Okay, mga light showers lamang po. But, posibleng magkaroon ng mga isolated thunderstorms dahil alam natin chaotic itong mga atmosphere ng ating bansa. Okay, so iba-iba po ang parameters, ang pagbabago. Okay, so kailangan bantayan natin ang weather all the time. At sa ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang sa Martes, ay halos nasa Mindanao po ang mga thunderstorms ang pwedeng maasahan at ibang portions po ng Visayas. Generally speaking, tuyo pa rin ang ating bansa. Now, sa ating wave forecast for the next 3 days hanggang sa darating pong Miyerkules, Mayo 8, ay manatili pong light waves po ang East Philippine Sea mula 1 metro hanggang 1.5 ang taas ng alon. Samantala yung inland waters ng ating bansa hanggang sa West Philippine Sea ay maglalako mula kalmado hanggang sa 1.4 o 1.5 ang taas ng alon. So mananatili pong napakaganda upang mangisda at maglayag sa karagatan po ng ating bansa.
So, yan muna po ang ating latest ngayong linggo ng gabi. Babalik ulit tayo sa Martes upang bigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon, lalong-lalo na yung pinapakita ng isang model na posibleng magkaroon ng isang bagyo. So, bantayin po natin ang Pacific na hopefully hindi ito maging malakas na bagyo at walang landfall. Magbigay lang po ng much needed rainfall sa ating bansa. Again, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.